So ito ang issue nito, ayaw daw nitong start kahit nakapark na yung cambio. Nilalagay pa sa neutral para siya mag-start. So Mazda 3 to, pero ito ay applicable sa lahat ng automatic transmission. Panoodin nyo ang video na to, maaari makatulong sa inyo kung meron kayong parehas na problema. Natin sa reverse, neutral, then pag nilagay natin sa park, ayun, hindi siya umiilaw. Kaya pag in-start natin, so ayan, no cranking, kaya hindi siya i-start. So walang contact yung kanyang starter kasi nga hindi nakailaw yung park indicator dito sa ating dash. So silipin natin dito sa may transmission, tingnan natin kung dito yung problema. So yung dulo ng cable dun sa may inhibitor switch or selector switch, gagalawin natin, tingnan natin kung magkakaroon tayo ng ilaw dito. Yan yung sa switch ng ano, tayo tuturo ko sa inyo tayo. Are ha, are. Kung nailaw yun, Ay, start. Are ha, are, anong are? Are, tinutulak kasi ng cable, ayan oh. Are, tutulak lang ako ganyan. Yun, kita niya, gumalaw ito. oh, Ito yung kadugtong ng cable. Pag tinulak nyo papunta dyan, iilaw na uli din, andar na uli yan. anong tutulak na pag ano? Pababa. Pag ano? Oo, ay titingnan ko din sa loob para ma-clearance oh. Kasi ayan, tingnan nyo. Nakapark. Ah, Pagka i-drive natin yan, oh. Pagka binalik yan. Ngayon may pagkakataong pag binigla, yung merong pagkakataong wala. Yung merong nashoot naman pagka ganun nga. nabigla. Pagka nakailaw ho doon, under yan. Yan, katulad yan, under yan. Pero pagka may pula. pag walang ilaw, hindi meron hong tingnan nyo. Yun oh. Kahit nakapark na, hindi nakailaw. Ayun yun. So, yung P. So yan, kinalas natin itong ibabaw ng kanyang center console para magkaroon tayo ng access dun sa kanyang cable. So kung mapapansin nyo, ang laki ng clearance. Yan ang gagawa natin ng paraan. Buti na pasok pang cambio. Ah, Buti na pasok pang cambio. Naubos na busing eh. So yan, kinalas na natin yung buong console kasi medyo mahirap dukutin. So hinahila lang yung ibabaw tapos makikita nyo ng mga tornilyo. So yan, kakabitan natin to ng hose. So bali ito yung galing doon sa mga coil hose na ginagamit sa compressor, yung mga nabibili sa mga hardware. So ito yung magsisilbing bushing. Ipapasok lang natin dito sa pasokan ng cable. Ayan. So pagkatapos tingnan natin kung okay na siya. Pwede din kayong gumamit ng ibang hose na available sa inyo o kung anong preferred nyong gamitin para lang magsilbing bushing. Ayan. So ayan, tinitesting natin ngayon. Kinakalog-kalog natin itong shifting lever at kung mapapansin nyo, meron pa siyang counting clearance. So mas maganda kung wala siyang kagalaw-galaw. Since meron pa siyang clearance, gawin pa natin to ng paraan. So yan, nagawa na natin to ng paraan. Mapansin nyo yan. Masikip na siya. So ito ang ginamit natin, dinagdagan natin ito. Pinatong natin doon sa orange na hose. So ito yung ginagamit sa mga insulation. So makunat din to. Ayan, katulad yung kung makikita nyo nakabalot sa wire na yan. Ganun sa yung kulay gray. So ayan, okay na. Wala na clearance. So ayan, gumagamit ako nito. Lock to dun sa mga brake shoe. So sa mga Isuzu na brake shoe, Isuzu Highlander, Sportivo, may kasamang ganyan. Ayan. So ito ang ginagamit kong panlock para sure na hindi siya bibitaw. Medyo maganda pa nga ang design ng cable na to kasi kahit wala na siyang bushing, hindi siya bumitaw. Sa iba kasing unit, pagka nasira yan, automatic hindi nyo na siya maikambyo. Maikalaw nyo ang cambio pero hindi siya magsisip. Okay yan. So ito siguradong tatagal na to. So walang available tayo dito ng cable at medyo mahal kaya gawa ng paraan. So ayan, naikabit na natin.
secured na siya. So, test naman natin kung okay na siya. Ayan. Tip natin sa iba-ibang kambyo. Galaw-galawin natin. Ayan. So, okay na siya. Madali na siya pumasok dun sa park, yung kulay green. Ayan. Alright. So, yung kung wala kayong available na panlock, so pwede nyo gamitan ng kawad o ng cable, depende sa inyong diskarte. Okay, so ayan, ibalik na natin pati yung mga cover, yung center console cover. Ayan, ikabit na natin. So test ulit natin kung okay na. Ayan. So sa pagkakalas ng center console, yung ibabaw na yun hinahaklit lang pataas. Then pag nahaklit natin, makikita na natin yung ibang tornilyo. Ayan, so salamat sa panonood. Sana nakatulong ang video na to sa may mga ganitong problema. So halos identical naman sa ibang unit. Kung nakarating kayo dito, so paki-like and subscribe na rin. Maraming salamat.